Ang ganda-ganda ng tubig, malinaw. Ang ganda ng green leaves ng papaya. Hello, good morning everyone. Andito tayo. Ipakita ko ang epekto ng ulan na napakalakas at ang bigat ng buhos kagabi. Tingnan natin at bisitahin ang mga tanim natin. Ito naman ay okay. Nako, kagabi kasi ninervyos ako guys kasi alam nyo, yung nervyos ba na baka kung yung ano nung nangyayari doon sa mga halaman kasi kagabi bumuhos bigla ang ulan mga bandang late at night, mga siguro let's say midnight, mga ganun siguro, mga 12 midnight. Hindi ko lang sure, di ko nakita yung time pero natulog kami, it's past 11 eh. Mga ganon, medyo naiidlip na ako, bigla ka mong bumuhos ang napakalakas na ulan. At awa naman ng Diyos, ito. Okay, ayan ipapakita ko. Tingnan natin kung anong meron dito. Hindi pa ako nakapunta dyan, pero sabi ko, ipakita ko sa inyo ang epekto ng ulan na napakalakas. Pag ito ay bumuhos, ay awa naman ng Diyos, walang nangyari dito dahil ito dito sa entrance. Wow! Natumba! Ayan na nga ba sinasabi ko? Oh my God! Natumba! Oh, see? I told you. Oh my God. Ala, nasira na yung zebrina natin. Oh my God. Yung zebrina natin. Ayan. At least, napabagon natin. Oh my God. Akala ko nasira. Hindi naman nabali. Ang ganda nito eh. Oh, may kasama pa yan dito sa likod. Doon din sa Petit Jungle 1, marami rin ganito guys. Mura ko lang binili yan noon nung maliliit sila. Bumili ako niyan ng medyo marami-rami, pero alam nyo na, yung iba namatay, yung iba nabuhay. Ayan, at least may nabuhay. Ito naman, ingay naman. Oh my God, ay! Naalala ko, it's Saturday today. It's Happy Sunday. Pag ganyang maingay ang mga ang mga motorsiklo ay Saturday and Sunday yan. Maraming dumadaan dito sa highway na namamasyal. Ito ang ganda. This is a very strong plant. Ayan. I love this plant. Ayan. Bigay sa amin ito. Bawal daw bumili ng ganyan. Pero bigay sa amin, syempre. Ayan nagpe-pray pa rin siya. This is considered as prayer plant, sabihin ko, kasi pagka gumagabi guys, yung ganon, parang nagtitiklop ang ito na dalawang hands, pati itong mga ito, ayan Pero ngayon na mainitan na, bubuka na yan ng unti-unti, ganon yan. Ang ganda no? May mga misteryosong bagay na mga nagagawa dito nangyayari dito sa mga halaman natin. At ito naman ay awa ng Diyos ay tumubo ang bago kasi alam nyo, nasisira na yung luma. Ganyan yan. Pag nasisira na yung luma, ay tutubo ang bago. Ang bait ng planta, no? Ayan. Awa naman ng Diyos, yun lang natumba, nakita ko. Yun ang epekto ng ulan na napakalakas. Kagabi, grabe! Alam mo yung ulan na yung parang manervyos ka dahil pero ang very strange sa akin, hindi naman yung malakas ang kulog. May kulog siya pero sa malayo. Sabi ko bakit ganun? Dati pag umulan ng malakas na ganun ay yung talagang parang mag-shake pa yung lupa. Naku, wag naman. Earthquake na yun. No, I mean yung tunog niya ba na para bang ganun. Kagabi hindi. At yung ulan lang talaga ang marinig mo. At ito ang laki-laki na, sobra. Giant, it's a giant. Look at that and it is beautiful. Beautiful, beautiful. At ito rin, yung porte na isa, ay marami namang dahon ito. Dahon ng Diyos. Bago na naman yan. Ito lang. Tapos dito, buti na lang hindi natumba to. Ay syempre, nga namang matumba ay nakasandal sa pader. Ayan ang talagang literal na nakasandal sa pader. Nakasandal sa pader. Ayan, ganyan guys. Ang nangyari, kagabi ay umulan ng grabe. At itong red Congo na dating nakikita nyo doon ay na-transfer na dito sa gitna. At ang laki-laki na niya. Super laki na niya talaga. Ayan.
black cardinal natin, nagsisilakihan. Ayan. Nawalan kami ng time na mag-propagate. Ang dami namin ipopropagate. Pero, alam nyo, sa busy, yun bang sasabihin mong gawin mo, tapos di mo magawa dahil ang dami pang maraming priorities na kailangan gawin. Alam mo yung ganon? Ako, yung red cherry natin. Ay, naku, nababad sa tubig. Oh my God, no. Hindi na gusto akong mababad. Teka lang. Teka, tawagin ko si Papa! Papa! Halika nga at yung red cherry nababad. Nababad siya, oh. Yung red cherry nababad ng tubig. Bakit mo nang butas siya? Ayaw nang ganyan na nababad yan. Tingnan mo, oh. Allah, Buti nadalaw natin. bakit nababad? Ulan. Ay, kasi nakalapag sa upuan. Yung upuan ang nagharang. Talagang walang harap, wala talaga. Allah! Ay, buti na't hindi namatay. Wala palang butas yung pat, guys. Paano nangyari yun? Allah, buti na lang. Tingnan mo nga yung isa. Ayan, ang laki na. May butas, butas yan. man. May butas yan, yung isa. Kaya pala, ganun lang nangyari. Ayun, isa. Isa na naman na nangyari, ay na-discover natin na nababad na yung red cherry dahil wala palang butas ang pat. Patingin nga, patingin ng puwit. Ay, wala nga. Ay, Diyos ko. Ay, buti na lang hindi namatay. Ha? Buti na lang, binisita kita. Swerte mo, no? Oh, anyway, dito sa mga parting ito ay wala naman. Awan ng Diyos ay okay naman sila. No? Okay naman sila, oh. Anong butas yan? Wala nga. Hindi na siya nag-albo. Sobrang... Ha? Ayan, ang ganda ng mga... Dito, at least, siguro, hindi siya mabigat. Hindi mabigat yung bagsak ng ulan dahil dito sa screen, ano? Dahil tingnan mo ang screen ay bumaba, Papa. Ayay, kailangan hilahin yung screen, bumaba. Yun ang nangyaring epekto ng ulan na napakalakas. Ayan, at ito naman ay siguro ay sprayan ko na ng insecticide. O ano kayang nangyari dito? Bakit ganito? Bakit ganyan na crinkled siya talaga? Pero alam nyo ito, ang ganda na ng bilite, no? Napansin nyo? Di ba noon ay maraming stains? Yan ang binabalito ko na good news dahil ayan, gumaling dahil pinagaling ko, ginamot ko ng sarili kong sikap at yung common sense lang ang ginamit ko. Walang binibiling fertilizer, walang biniling pesticide para dyan, walang biniling fungicide, kundi yung nilagay ko lang dyan na secret. Mag-comment down below para ibigay ko kung sino ang gustong makaalam, gusto nyo malaman. Ayan guys, ito yung ano na ito, silver sword anthurium. Silver sword anthurium yata ito. Ayan. Twisted natin, lumalaki ka ba? Twisted. Ito yung rainforest na anong tawag yan? Anong tawag dito, Papa? Yung twisted? Scorpion? Ayan. Alam nyo, hindi ko tinatandaan basta't nagagandahan ako sa tanim, yun ang importante, healthy, maganda, malakas, maayos. Kaya hindi masyadong mini-memorize, hindi interested sa pangalan, ano. Oh my God, may ibabalita ako. Ito namangha ako dahil tingnan nyo, 3 feet length niya. 3 feet ang haba niya, 3 feet long ang dahon na hindi naman ganyan kahaba noong binili namin. Ayan, laki na, lumaki na. Gusto niya itong pwesto niya. Ito yung Porco Badensis. Yan.
At yung iba, tinatawag na cordatum, pero corcovadensis ang nakita ko sa Google. Yan, natandaan ko guys, kasi sinearch ko yan. At ito naman, yung elephant ears, super laki. Wala naman, ayos naman dito sa ating Petit Jungle 2. Yun lang natumba kanina, nakita natin. Sa ilalim meron pa, sa ilalim na yan. Merong mga tanim na mga ganda rin na nakukuberan. Nilabas ko nga yun, nandun pala sa ilalim. Ayun. Ang daming Karawa ng Diyos, wala namang healthy naman ang mga halaman. Karawa ng Diyos. Yun nga lang, medyo ayaw niya ng init, pagbaba namin yan. Pabayaan ako. Pabayaan na yung iba, nainitan. Kawawa. Kaya sabi ko magdagdag ng screen. Yan yung magdagdag tayo ng screen. At ito naman, yung bonsai, hindi na bonsai yata. Lumaki na lumaki yung dahon. Ha? Yung stingray natin, at meron pa dito yung dagdag na anthurium nasa baba. Ludovia. Tingnan nyo ito, ang ganda. Ito guys, ay itransfer ng asawa ko sa lilim. Noon, ang ganda-ganda nito, ang kapal-kapal ng dahon na golden na siya talaga. Nilagay niya sa lilim, nawala lahat ng dahon. Kaya ngayon, inilabas na naman uli. Gusto niya talaga init. Ito naman ay yung rounded ang leaf na humalumena guys. Humalumena na yung ganyan, yung ordinary. Ganyan. Wala ng Diyos, wala namang na-damage. Ang lakas-lakas ng ulan, grabe. Oh my God. Natumba yung kanina. Doon, inayos ko. Natumba yung... Tapusin natin kasi may tumawag bigla. Kaya, ayan, ito po ang nangyari. Yung sinabi ko na umulan ng super lakas kagabi. Kaya tiningnan natin kung kumusta na yung mga... Ito yung pinopagate na rugosum. Ayan, buhay na buhay. At awa naman ng Diyos, wala namang nabali or napaling or Yun lang, may natumba lang kanina na yung Tegrina. Alam niyo yung natin, stingray. Ayan, lagi kong hinihingutuan kasi binabahayan po yan ng mga, ayan na naman, mayroon na naman. Yung ganyan, yung puti, ayan ayan meron na naman. 3 araw lang na hindi ko tinignan, meron na naman papa. Ay, nako, binabahayan talaga. Favorite ng mga aphids ito. Meron ayan, yung mga puti na ganyan. Yan. Mamaya, linisan ko ulit Ayan namumuti siya. 3 days lang na hindi ko pinuntahan. Diyos ko. Yan, favorite ng mga aphids, mga yung spider mites. At ito naman yung baby Angela natin. Ayan. Ang ganda na. Lumaki na lumaki yung Angela. Ayan. Very, very healthy. Pero usog. Ito yung pinopagate natin, guys. Ang ganda! Ang ganda na ng Angela. Ang ganda na. Ito ang dami na ng puti, papa. Ayan tinanggal ko. Ang dami na ng puti Ano ba yan? Tumubo na. Ayan, si Jose Bono kasi ito yung binili namin kay Ma'am Jinky. Ngayon lang tumubo. Ngayon lang tumubo. At yung malalaking dahon niya nung binili namin nawala na. Ganun lang pala yan. Pagka binili mong cutting, top cut, hindi advisable na bilhin ka agad. Kailangan hintayin nating mabuhay at talagang stable yung tanim bago natin bilhin. Lesson learned again. At nakita mo na ang laki na ng Big Bill, super laki. Super laki. Grabe naman, laki naman ng dahon niya. Super laki pati radiatum, yung deliciosa. Super laki naman si Popeye. Super laki naman si Jungle Fever natin. Andito yung mga giant natin, guys. Ano sabi mo? What? Si Radiatum malaki na rin
Ano yung sabi mo dito? Yan yung bagong dahon. Wow, ang ganda ni Golden. Golden Jungle Fever. Ang ganda ng bagong dahon. Nice, very beautiful. Ito yung variegated guys. Para siyang may mga green-green na ganyan. Kita mo? Ayan o. May mancha-mancha. Variegated siya, variegated. Yawa, may bagong dahon. Dito ang plato mo. Chapense natin. Super big ang chapense. Ang lalaki ng dahon. Lalo na yun o. Royal Queen. Royal Queen siya talaga. Nandyan siya sa kanyang nasa tugatog. At ang haba na niya, ang laki na niya. Nakita mo? Super giant na siya. Ang ganda niya. Pero awa naman ng Diyos. Wala namang nasira doon sa kagabi. Yung ulan na napakalakas. Ito ang laka. Bumati ka nga. Bati ka. Ito. Ang laki. Lumaki na gusto pero usog ha. Kasi minsan nababati ko raw yung mga tanim. Sabi nito kasi yung mga binabati ko, alam nyo, yung Choco Empress, umiyak ang puso ko. Umiyak ang puso ko. Paano kasi yung Choco Empress nawala. Ganun lang nag-melt. Ay naku, talaga, nawala. Tapos yung mga rainforest natin, yung nga sinasabi ko sa mga seller pagka may nagbebenta at pinipilit kami. Ay naku po, kung makita nyo lang sa amin, nagsiliparan ka ako dahil nandyan na sa taas yung mga rainforest. Ay, huwag kang maingay, Bella. Bella, no? At dito naman, nandito nakatago yung beautiful tortum natin. Ayan, beautiful tortum. Meron naman tayong 4 pots na naipon. Wala, 4 pots ito, Papa. Nasaan yung isa? Doon, kabila. Sa kabila. Okay. At saka yung super boom, awa naman ng Diyos. At ang ganda, ganda. Ito naman yung hybrid. Hindi kasi ako makapunta doon. Ito guys, meron na bang pangalan kaya ito? Yung parang radicans na super laki. Ito ay hybrid ng Radicans and Manila's Pride. Meron na ba talagang pangalan yan? At saka ito naman yung Davidsoni ay natin ay wala pa rin nadagdag na dahon kundi coming pa. Matagal, slow grower, kaya pala na-realize ko ito ay napakamahal. Ito yung isa, ayan dinala niya. Oh. Ayan, tortum, philodendron tortum, meron tayong 4 pots. Ayan. Ayan ang update ngayon guys. Dahil nga umulan na napakalakas kagabi, ina-update ko kayo kung anong mga itsura pagkatapos nun. At meron akong good news. You see this? I will show you in one video I will be making. Ito, look at this. Huwag niyo itapon yung mga basura niyong pinag-inuman dahil nagagamit yan sa pagtanim ng inyong kailangang basil. Kasi matakaw kami sa basil sa pesto. Kaya kailangan kong gawan ng paraan. Kaya ayan, tinest ko lang yan, okay naman. Nagdahon na. At least di na tayo mawala ng mazero ng basil. At ito, wow! Ang ganda na niya! Ayan. Si Crystal Hope na silver blush. At silver. Ayan, ang dami na yung dahon guys. Kita mo ang ganda ng new leaf. Super ganda ng new leaf. Very beautiful. Nakita mo? At ito naman si corbata or si ano nang tawag dito? Ibitari folio. Ayan. Slow grower din. Slow grower siya. Ang ganda na ng Angela natin. Ayun guys, in-update ko kayo. At dito naman sa banda dito, teka nga, pasukin ko na nga doon. Hindi ko napasok. Medyo mahaba-haba ito video natin, no? Dahil syempre iniisa-isa ko yung mga plants, baka kung anong nangyari, makita natin. Ay, salamat, may bagong dahon si Super Boom doon. Nakita mo, Papa? Wow.
Ang ganda. May baby na naman. Yan sinasabi ko, yung hybrid na yan. Sorry guys, napunit oh. Ito, super laki, super huge. And hindi ko po alam ang pangalan pa nito, yung pinaghalong Radicans and Manila's Pride na hybrid. Eh hindi ko po alam ang specific name, kaya kung sino man nakakaalam, please comment down below. Nandito yung mga fern natin, mga cycads. Ang dami dito sa baba pa, ang dami pa dyan, ang dami doon, ang dami doon. Andun yung sitting princess. Sitting princess is sitting. Sitting. Okay, ito yung cobra fern. Ayan. Ayan o, meron pang Bernardo Patsy. Alam mo, itong Bernardo Patsy at saka yung Corcovadensis ay similar, kaso mo nga lang ito ay climber, yun naman ay ganun lang, yung hindi siya yung gumagapang. Ayan. Ayan. At tingnan mo to, ang ganda. Oh, super ganda oh, ang ganda. Ay, ang ganda. Super ganda ni ano nang tawag dito? Campos Portuanum. Ayan oh. Ang cute. Ayan, update ha. Ayan, ipakita ko na yan. Ayan. Ito nga. Kumusta na ito? May baby ba? Ta. Baby? Ayun, may baby siya. Ay, meron. Ayan oh. Ayan oh. May mga baby siya. Si Papay doon. Magsanga-sanga pala ito. Oh. Ay, pero doon sa kabila, mas malaki yata yung Papay ngayon doon. Oh. Ang laki doon. Ito. Ang pinakapalaki talaga yun nandun sa kabila. Andun sa kabila, grabe, ang laki. Lipat ko rito. Ang laki na yan, ang laki doon, sobra. Lipat ko rito. Ito, ganun rin ito. Si Conti Saito. Tingnan mo yung cardboard, anong nangyari doon sa kabila? Tingnan mo nga. Dahil yung video na yan, sabi ko kung anong nangyari doon sa ulan, nangyari kagabi. Ang taas na ni Angela, oh. Yan, pasok ako doon. Ay, ang taas. Ano nangyari na rito? Grabe na, maging jungle na rin. Oh. Ayan na yung bago natin kuha kaya no. Cardboard na giant. What happened here? Kailangan nang ipapakita para dumami. Ayan nga. Oo, ang laki. Kailangan natin ipadamihin yan. Ito oh. Ang taas na nito oh. Si ano? Ang pangalan to, nakalimutan ko na. Ang taas na! Pwede na ikat ito oh. Ikat na ito oh. Mayroon ng mga ano oh. Oh my God, ang taas na. Ano nang tawag yan? Nakalimutan ko na rin. Nakait ako, nakalimutan ko na. Si ano, anong pangalan nito? Kasi lagi kong sinasabi, lagyan ko na ng mga tag yan eh. Name tags eh, hindi naman nagagawa. Busy. Silver sword din, ang laki na rin oh. Silver sword, ang laki na oh. Ang dami na oh. Oh. 3 layer na yata yan, 3 ano na. Tsaka ito, ang taas na rin. Si Squamiperum.
Nagtatago ako dito sa dahon. Ayan, tapos na dito. Ilang beses na. Doon, sa unahan. Punta ka tayo sa kabila. Sagahan ko lang konti doon. Okay na. Tingnan ko lang yung bakal yan. Yung Black Cardinal. Ito, laki na oh, giant. Oh. Tapos ito, Bilite. Daming dahon ito, mga bagong dahon. Hmm? Ito. Tapos, okay na, nakulan ko na ito. Black Cardinal pa, ang dami. Huh? So, ipupagay ko to. Dami na, oh. Ganda, oh. Saan? Ha? Pagit mo saan? Ito. Ay, oo, ganda. Ang ganda eh, oh. Hindi lang lumalabas. Ang laki na yan, oh. Hindi lang nailabas, kaya hindi makita ang beauty, pero ilagay ko sa loob ng bahay to. Ganda. Ganda eh. Ito rin, oh. Mga ito. Oo, ano na ito, ang laki na ng Ito, bahay. guys. Ang ganda nito. Gandang-ganda ako nito. Bigay. Yung binili ko kay Sir Lawrence, black siya talaga. Kita mo yan, ang ganda. Dito ko nilagay, buti na lang, dito ko nilagay sa labas. Dahil hindi na ulanan. Dito pa ba? Hmm. Ito pa dito, oh. Hindi lang na i-display pa kasi ito yung mga nabili lately. Ang ganda. Ayan, yung nabili kay sa Ma'am Ems. Yun, yung green apple. Ito yung binili kong mura lang ito, oh. Green apple, yan, oh. Hindi mo ito, nabili ko na 350. Oh, see? Ang bait nung seller na yun. Nalampas na siya talaga. Kailangan na niyang i-propagate ko na yan. Kailangan na talaga. Oh? Kailangan, oo. So, So, siyang lumalabas na rito. ito, hindi ko pa rin alam ang pangalan hanggang ngayon. Wala pa siya talagang pangalan. Kung ano man ito, ay paki-advise me. Comment down below kung anong klaseng philodendron. Ito, Pero ang ganda, I'm oh. sure, we are very sure. Putulin to, oh. O, pwede. Tingnan mo naman ang Tignan mo puno. yung tsura, oh. Tingnan mo naman, nagmumura ang mga roots. Shush. Grabe, oh. Ano ba ito? Yung Tignan mo, Rods. tricolor. Oh. Pwede na itong ito. No? Grabe na kaya Grabe yung na. daan niya. Ports niya. Okay, I will go in at the other side. Punta tayo sa Petit Django 1. Para makita rin natin kung anong nangyari doon, guys. Kawawa naman yung mga tanim, hindi ko nabisita. Yan, guys, we are now entering the Petit Django 1. Ito na yung small garden natin, guys. Kaya naging jungle kasi nga yun nga, alam nyo, hindi naman maluwag. Kaya medyo masikip, kaya ganyan. Kaya nagkahalo-halo ang mga tanim. Sa kahiligan naming mag-asawa na mag-collect ng mga plants, ay ito ang nangyari. Ang dami ko pang projects dito, guys. Ito, kailangan kong iripat. Ito, kailangan kong gawing bonsai. Ilagay ko sa pot at gawin kong bonsai yan. At ito, ay gupitan ko pa. Ang dami kong gagawin dito sa garden, guys. At ito yung nagbabrown kasi. Alam nyo naman, ay mamahalin ng mga halaman. Eh, syempre, pag nabili mo, yun lang ang mahirap pagka buyer ka ng plants na mamahalin, ay kung anong problema niyan, ay, ewan ko, sa akin, eh, parang awkward na ibalik. Pero at least, merong bagong dahon. Ayan. Super, nakakaiyak ang mga prices nito, guys. Pag yan ang mga nasira, alam nyo. Kaya, dapat sa mga ginagawa sa buhay, maingat, pag-isipang mabuti, bago gawin. Okay? Sa akin lang ay nakakabigay ng kaligayahan.
At awa naman ng Diyos, itong pagbisita natin, awa naman ng Diyos, wala naman napalid ng hangin. Kasi guys, yung ulan kagabi ay hindi naman mahangin, hindi naman yung katulad ng bagyo na yung hangin talaga ay malakas. Hindi naman. Ito ay ganito lang na yung noon kagabi ay super lakas ng hangin. Ito ay in-order ko. Nako, ang gulo dito. Yung in-order kong yung insecticide, ayan, at bumili kami ng maraming ganito na para di maubusan yung pantali natin, thyroid. At ito ay sinubukan ko. Nung sinubukan ko to, okay na okay siya, guys. Okay na okay yan. Ayan. Tapos wala namang na tumba. Dun lang sa kabila pala may natumba. Yung propagated natin, okay naman. Ayos naman. Mga hangin, hindi naman nagtanggalan. Ayos naman. Ayun, ayos. Ay, nagdilig pala ang Panginoong Diyos. Yeah, last night. Nung natulog na ako. Pero, alam nyo guys, hindi naman dapat diligan ng statong na ito. At sabi ko sa asawa ko, buti na lang at nagdilig kagabi dahil nung pagdilig ko nung bago ako matulog ay hindi ko dinamihan. Tapos ngayon, tingnan nyo, mainit na. So, di ba, ganun. Ayan, yung sinabi kong ay natin dito sa Jungle 1 ay super laki. Ang laki-laki na lumaki siya talaga. Gusto niya yung yung place niya. Yung location niya. Gusto niya. At meron na namang bagong dahon. Masipag siya ngayon. Masipag siyang lumaki. Masipag lumaki. Ayan, yung scorpion natin. Meron yung twisted doon sa kabila na scorpion. Pinakita ko kanina. Ito naman ay lumalaki na rin. Humahabol din doon sa mga giant natin na cardboard. Gusto rin niya pesto niya. At ito naman, naku, nasira na, nadaganan na. Ito yung prayer plant natin na isa. Awa naman ng Diyos, wala naman na wala namang napahamak dun sa ulan. Thank you Lord God. Alam ko, nagdilig ka lang Alam ko, sabi mo siguro, busy ka naman anak ko, kaya ako naman ang magdilig, bubusugin ko yung mga halaman mo, sabi siguro. At sila'y masayang-masaya ngayon. At ito ay nagbigay na naman ng isang dahon na naman si White Wizard. Nakita mo, ang laki na niya, ang bilis niyang lumaki ha. Ayan, tapos ito naman, ay, may isang dahon na namang bago, very good. Kasi yung nabili ito, 3 ng dahon, nawala ang 2, so meaning isa na lang. Ngayon, ay tumubo ang isang bago, ngayon ay sumunod ng isa, kaya napalitan din yung nawala. Ayan, yung bagong dahon ng Paraiso Verde. Ito naman, hindi nagbabarigate na Pink Princess, meron lang siyang complete. At ito naman, nagbibigay saya, every morning pumunta ako. Ang tagal niyang malanta. Pag yan ay namulaklak. Ayan, wala namang variegation pa si Pink Princess, yung giant natin, nandun. Yung mga variegated, hey! Dagol! Where are you going? Oh my God, nandito yung aso. Ay, salamat! Ay, salamat Dagol! Dagol, halika tignan mo si Pink Princess. Ang ganda ni Pink Princess. Ano kayong naintindihan ng aso ko. Ito naman si Florida Ghost. Ayan. Meron na namang leaf na bago. Kita mo. At ito naman si Pinnatum albo natin. Epipremnum pinnatum albo. Ay lumalaki. Lumalaki ng lumalaki at dumadami ng dumadami ang dahon, no? You see? Pero, ayun, natumba! Ay, may natumba nga. Ay, nako! Hindi lang sa natumba. Nalimas ang kanyang lupa. Ay, siguro yung binagsakan ng ulan dito. Ayan, nilimas niya yung lupa niya. Ayun, buti na lang nakita ko. Ito yung si Green Ball. Oh my God, nalimas. Mamaya ha, diyan ka lang. Kawawa na, napunit na. Nagkagutay-gutay na ang dahon. Kawawa naman siya. Nagutay-gutay. Ayan, nagutay-gutay. Ito na yung mga giant Pink Princess natin. Wala talagang variegation yan, oh.
Ayun, pinakita ko lang sa inyo guys kung anong nangyari dito. May bago na namang dahon si Clavigerum. Clavigerum. At saka ito naman ay si Rugosum. Ganyan ang dahon niya. Ito yung bagong dahon niya. Bakit rusty? Rusty siya. Bakit ganun? Ano? What is the cause? Ha? Let's go na. Okay na okay si Miliona. Okay na okay si Golden. Uy! Anong nangyari sa kanya? Ay, hindi pa siya bumuka. Hintayin lang natin. Hindi pa siya bumuka. Ayun, brown. Oh my God. At ito naman, ay meron na namang mga dahon na bago. Yung mga burl marks natin na variegated, andun sa ilalim. Ayan, lumalaki na lumalaki. Hindi na ako pupunta doon. Ayun. At ito naman ay laki na rin. Dami kong gagawin dito sa garden ha. Ang dami po propagate. Ano na ba itong buhay ko? Ang dami kong gagawin. Na naman siya, ano? Namulaklak na naman? Ito, ang ganda ng bulaklak. Masipag yan mamulaklak pag gusto niya. Ayan guys. Iniisa-isa nating tignan kung ano ba ang nangyari sa ating mga halaman. Bulaklak na siya, no? Sinang awa naman ng Diyos ay yun lang. Kinain ng grasshopper guys. Nakalbo guys. Nakalbo. Hindi naman niya inubos. Hindi niya isinali yan. Nabusog siguro, umalis na. Ayan yung mga propagated natin. Buhay na buhay. At ito yung napakatangkad natin na fiddle leaf. No? Mga rubber plant natin nagsisitangkaran. Wow! Ang ganda nga naman. Ang ganda nga naman. Ang ganda nga naman ng ano. At ito naman si Red Congo rin dito ay lumalaki ng lumalaki. Kita mo? Awa naman ng Diyos, walang natumba. Yun lang, yung green ball natin doon, nalimas ang kanyang lupa. Ha? Nalimas ang lupa nung green ball, natatapatan nung natutuluan ng ano, ulan. Grabe. Yung green ball natin, may anak na naman. Di ba kita? Oo nga. Ang sipag ano? Yung na-varigate noon yung mga na-varigate, na-propagate. Look at this. Let's go there inside guys. Ay! Nabuhay nga yung kangkong nilagay ko dyan. Naghabaan na pati kangkong Kasi sabi ko, itapon ko sana doon sa pangpang yung pinag-anuhan ko ng gulay. Sabi ko, itugsok ko nga dito. Baka tumubo. Abay, tumubo nga. Ayan ang haba na. Ito, malaki na puno. Ang laki na. Wow. Wow, ang ganda nito. Love it. Ganda, no? Ayan. Namulaklak siya. Nakakatuwa. Nakakatuwa siya. Ay. Bakit parang kawawa si staghorn? Parang may pimples. Ha? Nagkapeka si staghorn. May pekas sa mukha. Ay, yung tubig na mainit, yung mga ano dyan, kumapatak dyan. Ayun na nga. Yung tubig nainitan. Yun, mainit. Napapaso siya. Kawawa naman. Itong ano ba yung tawag dito? Lumalaki rin, Saka ito, si Green Emerald ba to? O si Green Imperial. Green Imperial? Green Di ba Imperial. Green Cardinal yan? Ha? Parang Green Cardinal? Green Cardinal lang sabi nung binilhan natin. Yun Ito nga ang naman. tawag ko nung una, Green Yun, Cardinal. yung Ay, kaya nga nagtatalo ang mga tao, sabi Malalaki Green na, Cardinal. si malaki eh. Wow! Si Orange Marmalade. Di ba yung anak niya yan? Oh, ito yung na-propagate. Yung mother niya pala yan. Ayan nga, mother niya yan, pero ito yung anak. Tingnan mo naman ang... Okay, lumaki. Ala, pwede nang... yung anak niya, pwede nang i-propagate na naman. Ito nga, daming roots Ala, ay ang ganda rin ito Daming roots. Ito lalo, umanda Ganda. Ayun yung mother plant ng Orange Marmalade. Ito ang taas na. Lagyan natin stick yan pataas. Oh. Wow, yung mayana natin. Namamayagpag ang kanyang beauty. Ayan.
Awa naman ng Diyos, wala namang epektong masama. Si ni Apo. Marami pa doon sa kabila guys, pero naku, wala na. Mahaba na sobra ito. Okay? Next time na naman, yung mga crotons natin, okay ba? Oo, ito tumadami ito. Tinatanggal niya yung mga weeds, yung mga gumagapang dyan na pinupuberan yung mga tanim. Kaya nga, ayun, laki na nun. Oh, naging golden na yon. Anong tawag dyan? Anahaw? Yung tailfish yata ang tawag yan? Ha? Fishtail yata? Fishtail? Oo. Fishtail din ha? Okay. Fishtail na yung ano? Fishtail. Yung fishtail ay ang laki na. Ayan guys, magpaalam na ako. Sige nga, ikaw nga magpaalam. Hey guys, ngayon ay magpaalam na ako. Tapos na yung pagpakita ko kung anong epekto ng ulan na malakas. Yun lang. Konti lang naman ang na damage, yung natumba at saka yung green ball ko, napunit-punit yung kanyang dahon. Yun lang ang nakita kong na damage dito sa ating Petit Jungle 1 and Petit Jungle 2. So, thank you guys. See you again next time. Please like, comment, share, and subscribe. At sana naman kayo naman ay, alam ko naman mababait kayong lahat. Pero, ibig kong sabihin, hindi ko alam kung saan ako lalagay kasi sobrang init. Sobrang init ngayon, kagabi ang ulan. Okay, thank you so much. Bye-bye. See you again next time, guys. See you on the next video. Magkita-kita ulit tayo ha. Paki-share nyo naman itong mga ang gaganda. Ang kintab-kintab po. Kintab-kintab, no? Okay, bye-bye. God bless. Love you guys.